guys, tutorial to guys kung paano maglagay ng plastic GRIPO. So ito yung luma. So shout out sa sunlight oh. Pero matagal na rin siya. Umabot na rin ng taon, pero bumibigay. So siyempre matik na yan kasi mura lang siya. So ngayon guys, magpapalit tayo ng plastic. Plastic yung ilalagay natin dito. Siyempre ilalagay muna natin siya ng teflon. Ito, teflon. So yung teflon guys, kailangan na makapal yung pagkalagay natin para walang singaw. So, dito sa side na to, punuin mo masyado dito sa may dito. Pause. So, yan guys, ganito lang paglagay. Kailangan nyo ng plastic na GRIPO, tapos teflon. So, huwag magtipid sa teflon guys, kasi yung teflon, yan importante para di siya mag-leak. So yun guys, try natin kung kasya na no. So yan, medyo kasya. Maluwag pa siya. So pag maluwag pa guys, dagdagan nyo. Bidyoin mo naman ako. So yan, nandito kami sa CR ng aking anak. Ganitong trabaho ni Kabag sa naglalagay ng ng mga GRIPO ng mga kapitbahay. So yan guys, naubos yung teflon. Ilagay na natin siya. So dapat ang direksyon ng teflon, kung papunta dito yung ikot, kailangan teflon pa ganon din. Hindi pa ganon, para hindi siya salungat pag trinid nyo. So yan guys. Huwag mo naman di yan. Sakto lang. So sana di siya yan. So isang ikot lang, pag mahigpit na, okay na yan. So buksan natin guys. Buksan natin kung may tubig. So walang tubig guys kasi nakasarado dun sa baba. So bubuksan ko muna guys. Picture para sa So bubuksan muna natin dito guys sa labas yung yung GRIPO. Ayan. So, buksan nyo to para mandar yan. Using hand lang. So, tingnan natin baka may singaw. Pag may singaw, umiikot. So, medyo may singaw. O gumagamit yata si Tetel. So, shout out sa bonsai na nyug. Yan. Sama ko na yung grips ko. So, yun na guys. Nakabalik na tayo dito sa taas ng GRIPO. So, itatry na natin. Guys kung paano siya daluyan ng tubig. So, binuksan ko na yung GRIPO doon sa baba. So, walang leak. So, dito tayo. Testing natin. Yun oh! Perfect oh! Yes! Look. So, yan guys. Perfect yan oh. So, itong isa, wala na to. Tapos yung shower nung kapitbahay natin, wala na. Na-disconnect na tong shower. Kasi itong GRIPO na to, yung GRIPO na to guys, may siya, may GRIPO na, tapos may shower dito sa ilalim dito. So wala na to. So itatry ko to, ayusin ko. Mapapalitan ng gasket to. Kasi baka pwede pa to. So, yun guys, so pinakalawang yung butas oh. Kaya pinapag yung dito sa loob. Madumi pala to. Lagyan natin ilaw. Yun oh. May madumi dito. Yun oh, may kalawang oh. Ay hindi, okay naman pala. Yung dito din. Pero yung binuksan ko, meron siyang dumi sa loob. So yan na guys, so ito na yung vlog natin for the day kung paano maglagay ng anong tawag dito? Plastic, ano ba to?
GRIPO. Sombra niya yun, no? Ohio. So yun guys, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong panonood. So, kung bago lang kayo sa aking channel, don't forget to like and subscribe, comment, and notification bell para kayo update sa aking video. Bye-bye! Ingat kayo palagi, and God bless.